Okay guys, welcome po sa Kusinang Atin. Magluluto po tayo ngayon ng super crispy lechon belly. So guys, ipakita ko po sa inyo ang recipe kung paano ito lutuin. Ayan na po siya. So, ito po ang ating mga ingredients. So ito guys, nagpakulo na po ako ng tubig. Kasi mas maganda pag kumukulo na siya bago mo ilagay ang mga ingredients. So, ang first ingredients na lagay natin is yung dahon ng laurel para pampatanggal siya ng lansa. Next is yung ating whole peppercorn. Tapos minix ko siya ng 5 spices na peppercorn. Ito na po siya. Ganyan natin. The next is yung ang ating salt. 1/4 cup of salt. Para makapit yung lasa. Then, sa version ko, nilagyan ko siya ng lemongrass o tanglad. Then, red onion. So, ang last natin ilagay is yung ating pork belly slice na siya. Ito na po yung ating pork belly. Pakuluan na po natin siya ng mga 1 hour until it gets so tender para masarap siya pag malambot. So, ginamit ko po is 4 pounds of pork belly. Nasa inyo na po kung gusto niyong damihan. So, see you in the next step. After nyo pakuluan yung pork belly, mag-ready po kayo ng bowl of cold water. Put some salt. And then, dagan nyo lang siya ng konti. Put some salt. Then, i-dissolve nyo yung salt. Until ma-dissolve yung salt sa water, ilagay nyo na po yung pork belly na para siyang banlawan. Alright?